Nalipay kay pa. Pa, nalipay kayo. Si Jinji nalipay. Aryan! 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 Ano managat? Kid ni Papa. Aryan! Para 5, patay 5. Patay ng 5, di na daw 5, ano 5? May 5 rin mo na. 5, ano na 5, hindi na pwede 5. Di ka ba may kulap ko? Arawa na. Ito na. Like mo dyan ako Ano? Ito. Ito si Babaw. Muna yung 5. Di isa kay Kariton, 5.